si Rafael. Ayan na nga, umangat si Michael dito. Umangat si Rafael. Sumagad talaga, umangat at hindi umupo si Michael. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. Dito naman si WhiteMix MotoVlog ang umangat at ang mag-crossover na walang bola at ang sumayaw na walang music. Bago ang lahat, shout out kay Mark Joshua, shout out sa team yan na HCC at shout out din sa team BEC at shout out din kay BG Yolo, shout out din kay Daniel Novero. At once again, thank you. Shout out din kay Bay Isal, Bay Kaiser, shout out kay Bay Jonathan, kaya lalo na kay Sir Cap Donsky at kay Sir Ronald. Maraming salamat. Tanang lahat ng Team Bisdak, shoutout sa inyo. Lahat ng mga bikers, Team Legion, especially sa Team Legion. Dahil sila yung nag-uumpisa dito sa akin para magbablog talaga. Kaya thank you kay Sir Oleps. Thank you lahat ng mga nag-subscribe. Thank you sa inyong lahat. Sa mga hindi pa nag-subscribe dyan, please do subscribe na and hit the bell button para updated kayo lagi sa mga susunod na videos natin. At huwag natin patagalin pang bakbakan ni Team Kinsa versus Team Bisdak. Let's go! Ating YouTube channel, ayun na, dalawa na yung tumakas doon. Nandito pa yung iba sa likuran. Meron tayong dalawa na breakaway, si Michael at si Rafael ng Team Kinja. Siyempre, dumayo ulit tayo dito sa daang rena. Ang laro dito ay Race of Agosto. Kumbaga, para to sa kanilang kaibigan na sumakabilang buhay rin po. Thank you rin sa nagpapalaro At nandito si Michael, nakasunod dyan si Team Kinja. Nandiyo yung naka-inmax sila yung nagpapalaro rin to para to sa kanilang kaibigan. Ang laro na ito ngayon para to sa kanila. At si Sir 7-Eleven medyo bumigay na siya. Ayan na medyo maulan kasi kaya hindi ako sumabay dyan. Talagang maulan pero tuloy pa rin ang laban dahil nandito na. At ito kasama to si Sir, medyo na late siya. Ayun, nasa likod na si Sir. At nandito na si Michael, may nakasunod sa kanya. At meron ding iba dito. Marami-rami ito sila. Ayan, dahil maulan kasi kaya yung iba nanonood na lang talaga. Ayan pa, meron pang dalawa dito sa kabila. Nag-habol din to sila dahil yung iba nandun na sa kabila din. Ayan, kunting tiis na lang at nandito na sila. Si Michael nasa unahan at si Rafael yung nasa likod. Ayan na, dalawang Team Kinja dyan. Yung naka-road bike, sumabay lang yan at nandito na. Sumabay na ako dito dahil last lap na to. Dalawa na lang sila nandito ni Michael at si Team Kinja. Ayan, kunting tiis na lang ay magkakaalaman na to pagdating sa rematean. At nandito na. Saan kayo dyan? Team Kinja or Team Bisdak? Ayan na, sumayaw dito si Team Kinja. Nakabantay lang muna si Michael. Bumalik ulit si Team Kinja dahil hindi sumunod si Michael. At nandito yung nagpapalaro. Sila yung nagpapalaro para to sa kanilang kaibigan ang laro na to. Ayan, si Michael nasa unahan. Sumayaw, umangat dito. Umangat din si Michael lang konti. Nag-crossover lang. Ito ang laro ngayon dahil dalawa na lang sila nandito. Yung iba marami nandun sa likod pero dalawa na lang tayo nakapokus dahil malayo-layo na to sila. Ayan na, nagsasayawan na silang dalawa dito. Nagbabantayan, nag-aabangan Ayan Ayan na, umangat si Michael. Umangat din, nakatuloy pag-inom si Team Kinja dahil tinirahan ni Michael. Ayan na, nakasunod lang muna si Team Kinja dito. Dahan-dahan lang. Dalawa na lang sila nandito. Marami to sila pero nasa likod na yung iba. Dito lang muna tayo nakapokus sa kanila dahil last na lap na lang to. Ito yung babantayan natin kung sino ang mananalo sa kanila. Ayan, meron tayong isang Team Kinja dito, naka-road bike. Sumabay lang yan siya. Nanonood rin kasi maulan kasi. Kaya yung iba talagang nandun lang sa gilid, naghabang. Sumabay na ako dito dahil last lap na lang to Ayan. Saan kayo dyan? Popusta. Ayan. Dito lang muna si Michael parang gustong umangat pero parang hindi. Dahil nakabantay rin si Team Kinja dito. Kaya nagdahan-dahan, nag-aantayan, nagbabantayan lang sila, nagpakiramdaman kung sino ang umangat dyan. Welcome back. Parang namimiss ko talaga mag-voice komentary dahil matagal-tagal akong hindi nakapag-vlog. Ano ba yan?
Ayan, si Team Kincha dito. Pantay lang muna sila. Wala mo ng trangkuhan. Parang gustong overtake ni Team Kincha dito. Si Michael naman yung nakasunod. Ayan. Saan kayo pupusta dyan? Sa likod o sa unahan? Magkakalaman to. Match to silang dalawa. Ayan. Dahil lumayo tayo dito. Thank you rin kay Michael. Dahil siya yung nagsabi sa akin na may laro dito. Kaya sumama ako sa kanya. Ayan. Medyo maulan kasi. Kaya yung iba nanonood lang talaga. Kaya sumabay ako dito dahil last lap na to para magkakaalaman. Yung iba nasa likod Ayan, meron tayong isang Team Kincha dito. Konting test na lang sa mga manonood. Don't forget to subscribe my YouTube channel and paki-share na rin ang ating video. Ayan na Nasa unahan na. Thank you rin sa cameraman natin na si Ian ng Team Bisdak. Ayan na Si Michael yung trangkuhan, nakasunod si Rafael. Ayan dahan-dahan lang muna talaga sila ito. Basa kasi, maulan talaga. Kaya pero tuloy pa rin ang laban natin dito. Magkakaalaman to. At isusunod naman natin dito yung sa mga road bike. Kunting clips lang yun dahil maulan kasi talagang hindi talaga ako nakapag-video. Kaya sunod lang muna natin dito. Dito ko lang idudugtong pagkatapos nito. At ayan dahan-dahan, Team Kincha yung naunan natin si Michael. Naghahanda na lang yan. Nagpakiramdaman na lang na medyo mailaw ating video kasi maulan. Medyo pagod na raw si Michael. Ayan ayan parang gusto lang umangat ni Team Kincha yung iba nandun sa kabilang lane, sa kabilang highway. At nandito na sila. Kumbaga tapatan sila kanina. Malayo-layo na talaga to sila dahil last na to Rimatihan na to. Ayan na sila Team Bisdak, isa na lang. Konting test na lang sa mga manonood. Ayan na. Si Rafael yung nandyan sa unahan, si Michael yung nandito sa likuran. Konting test na lang. Saan kayo pupusta dyan? Parang gusto nang umangat ni Team Kincha pero si Michael pakiramdam lang din. Pakiramdaman lang talaga silang dalawa dyan Ayan na si Michael parang gustong umangat din. Parang gusto na pero nakabantay si Team Kincha. Parang gusto na talagang umangat ni Michael. Umangat, hindi pa. Ginulat lang yan si Team Kincha dito. Ayan Ayan na, parang giniyangatan. Parang umangat, parang hindi. Ayan naghahanda na lang yan. Dalawa sila nagbabantayan. Kung baga nag-aantayan. Ayan parang gusto, parang hindi talaga. Dahil nagbabantayan silang dalawa. Kung sino ang unang umangat sa kanila. Si Michael nandito sa likod, si Team Kincha nandito Dandahan lang muna, konting test na lang natatanaw na natin ang rimatihan dyan natatanaw na natin ang rimatihan. Nakalingon lang muna si Team Kincha. Parang gustong umangat na ni Team Kincha pero hindi siya makaangat dahil si Michael nandyan sa likuran Dandahan. Ayan, kunting test. Lumilingon si Michael sa likod. Parang gusto lang umangat ni Michael pero hindi pa niya tinuloy. Parang gusto umangat si Michael, umangat si Rafael. Ayan na nga, umangat si Michael dito. Umangat si Rafael. Sumagad talaga, umangat at hindi umupo si Michael. Umupo dito si Team Kincha. Umangat si Michael, umangat. Kunting tiis na lang. Parang gusto lang bumigay ni Team Kincha. Ayan na, kunting tiis na lang. Umangat si Michael nandun sa unahan. Ayan na. Si Michael yung first ng Team Bisdak, pangalawa si Rafael ng Team Kincha. Ayan shout out sa mga lahat dyan nanonood, nag-aabang sa rimatihan. Ang next natin dito ay yung mga road bike dahil kunting clips lang yon. Sinama ko na lang dito. Sabi mo? Ano masasabi mo? Chamba. Chamba na naman? Pabatiin mo muna yung mga kalaban mo. Shoutout sa Kincha. Ang lakas nun. Oy. Ayan na. Ayan na, nandito yung apat. Sila yung nahuli. Ayan, apat sila. Nahuli. I-bite check natin yung tuhod. Alabang. So nga, i-bite check natin yung bike niya. Di ko to alam kung anong bike to, pero ang pagkakalam to, sa ibang bansa to, di ba? Opo. MX na oversize na pa. Magkano kaya to, sir? Sabi daw, bili daw dito 77. Ha? Ang price niyan ay 77k. BMX, gulong pa lang, alam na, pati yung hub. Mas mahal pa sa gulong ni Ichi Maverick to Grabe ka mahal. Meron tayong nakikitang bike dito nakakaiba sa ating paningin. Medyo mahal nga. Danger species. Oo. Santa Cruz pa Oo. Ang gaano? Pawili mo nga, sir.
Oo, umangat na, umangat na. Asan ba? Wow! Si Michael may ano na. Ano masasabi mo? Masaya. Yeah. Walang suporta magulang ko. Shoutout kayo sir, shoutout sa mga dito ah. Alright! At nandito kami ngayon sa Dangrena. Ito si Michael nakapag-uwi ng mga ayuda. Galing sa ano nun? Galing sa sponsor. Ay nakapag-uwi ng ayuda. Shoutout sa kanila nandito, nanonood lang sila oh. Shoutout, bati mo lang kayo sir. Bati namin dalawa, kumakarera. Kumakarera pa eh. Kumakarera pa. Okay. Sponsor. Sponsor by. Hey. Oh. Ano nakukuha mo sir? Laguna sticker. Sticker? Tapos t-shirt. Ay, wow! ID, tapos t-shirt. ID at saka helmet. Face mask. Face mask. Medal. Tapos Wow! Ay, ganun. Yan yung ating first sa ating MTB Open category. Si Michael ay yung mga yan yung mga sponsor niya oh. ayuda. Ayuda ano yan? Face mask, ID. ID, T-shirt. t-shirt at saka helmet. Na pang bike o pang motor? Hindi ko alam eh. So, thank you. Anong masasabi mo sa sponsor? Salamat sa mga sponsor. Sa Bistak, shoutout. Shoutout sa Team Bisdak. Dumali na naman si Michael. Sayang. Walang pang-entry. Tapos na MTB. Oo. Tapos na. Oo, katapos lang. Oo. Tapos na MTB. Ito yung kumuha. At nandito na naman si Tango. Clips lang tayo dito dahil maulan. Ayan na, dalawa sila. Team Kincha, yung kalaban na naman dito ni Tango. Team Bisdak. Ayan yung iba. Marami-rami ito sila. Ayan, 5 ikot tayo dito ngayon sa ating road bike. Pero clips lang to dahil maulan kasi, maambon. Kaya talagang di talaga tayo makasabay sa kanila. Si Tango, ayan na, Team Kincha yung kasama niya doon. Yan yung kalaban ni Michael kanina. Magkakalaman rin to mamaya kung sino ang mananalo sa kanila. Ayan na, lumalakas ng ulan pero tuloy pa rin ang laban. Malayo-layo na to sila oh. Ayan, clips lang tayo dito. Nasa unahan, ayan na, lumakas na talaga kanina. Ambon lang yon. At nandito na Team Kincha, tumira. At ayan na naman sila, nandito naman si Tango sa likuran. Ayun na sila sa unahan. Shot ka na lang sir, sayang. Oo nga, na-late po kami ngayon. Oy, na-late. May ginawa pa dito bubong eh. Ay, Ako ng bubong ay. kasi nalakas ang hangin eh. Sayang si sir. Ayan na, si Tango na naman yung breakaway dyan. Kahit umuulan, tuloy pa rin ang laban. At nandito yung mga kasama niya. Oh. Nakatakas, hindi nalogay si Tango. Ha? Nakatakas na naman siya. Kaya na, lumakas na talaga yung ulan. Ayan na si Tango, pero yung kadina nung isa kasi kumakabyos kaya hindi siya makatakas kaagad. Ayan na, naghahabol yung isa doon. Team Kincha, oh, hinahabol si Tango doon. Magkakalaman din to sila kung sino ang mananalo sa kanila. Wala pa eh, Kincha. Ayan, oh. Palitan nyo, piyapa tayo. Tubig, at ito sa kabila. Tubig. Tubig. Kabila, Kel! At nandito na si Team Kincha, tumakas, oh. Ayan na, nahahabol na yung nahahabol na si Ian dito ng Team Bistak. Sunod ko na, Tang! Kaya, sunod natin. At ayan na, Team Kincha pa rin ang unguna ngayon, oh. Team Kincha, naghahabol pa rin silang last na to. Mga nakaabang dyan sa rematihan. Ay! Angat, umangat!
Uy! Uy! Wala pa, konti na lang ha. Ayun na. Nag-aabang sila sa ribatyan, oh. Wala pa. Ay. Hoy, dandahan lang ha. Ayan sila, oh. Tingnan mo naman sila, nag-aabang talaga sila, oh. Oh, shoutout kila sir ha. Wala, hati raw, hati. Ito yung breakaway na isa. Hindi na nahabol.